Hey, what's up mga kapinsan? Hey, what's up mga kapinsan? This is your boy, Julian, and welcome back to my channel. So, for today's vlog, magmumukbang kami, aalis kami, pupunta kami sa... Basta magmumukbang kami, and without further ado, let's get started on the video! Sa mga kapinsan, so nandito na kami sa... Ano pangalan nito, ma? Si mama? UKP. Dito, unlimited pork and siya rice, mga kapinsan. So, ayan, papakita ko na lang sa inyo yung montage in 3, 2, 1. What's up mga kapinsan? So, nag-share lang kami saglit. Bukata ko sa iyo yung mukbang namin. Mag-mukbang lang kami here sa UKB. Sa Paranaque. Sa Paranaque po. Sa Paranaque kami, no? Mga kapinsan. So, without further ado, let's get started on the video. Lagyan lang natin. So, ayan, nilaluto na ni Papa yung nilaluto niya. Pinapaksa na ito. Oo, gusto ko yan mamaya. Papa na lang. Papa, kakainin yan. Akin na sir, pipicture lang kita habang nagluluto. So, ayun mga kapinsan. Excited na ako kumain. Basta may speechless tayo mamaya kasi kain na lang tayo ng kain dito. Diba mga kapinsan? Sir, ako muna. Ano pala ginagamitan ng ano nyo? Papakita ko sa inyo yung niluluto niya. Kukuha lang tayo ng lettuce. Lettuce na lang muna. Kasi niluluto pa siya. Parang ang hina ng... Apoy. Okay lang. Wala mo bawang? Ha? Bawang. Nasaan? Bawang din. Kuha ka. Kaya tanong mo nga kung may sausawa yung lettuce. Bawang, nasaan? Kuha ka. Bawang na lang lang. Ha? Ma, tanong mo nga kung may sausawa yung lettuce. Lang, kung na.
A few moments later. Na ako. Isa lang. Tinitimpla ng aking tatay. Marunong sa magluto magagaling. Oh. Lang dumalas yung camera niya. Wala pa. Kain tayo. Explain niya parang adobo yung hotdog. Parang adobo yung hotdog nila kasi dahil dun sa parang toyo na nila. Papa. Wait. Ito yung sausawan niya. Mga sausawan niya siya, no? O hindi pa nga naluluto yung aking pagkain. Kaya kami mga niluluto na sa mga. Thank you. Na tayo, kain. Mga chopstick ako, hirap na ito. Sila nakaano. Pangat naman pa. Pangat naman. Ang galing. Kaso pero, parang Walang pangayan eh. para sa mga. Walang pangayan pa ba yan? Oh, okay na yan. So, ipapalingko ko na lang itong. Yung kanin. Ay, hindi na ako naman. Tama ha? Ako po, ayan. Ano ba yan? Wala na ito. So, yun natin ito yung pagkain. Okay. Yes. Ay po, kaya na, ilagay na. May mga part-parts tayo, may rice. May rice na naman. Only rice to? Only rice. Only rice. Wait lang. Oh, yung meron na. Project. So, kanin pa lang ito. Mati na ba? Ito naman ang luto. Ito yan, masarap. Oh, ito. Lahat yan. Lahat yan, masarap siya. Pagkain ko. Dua ba? One. Ayaw, may naman nilagay doon. Ay, ano? Wala na akong tubig. Wala ka din ang dami tubig. Parang malaki yan. Ganyan, no? Ikaw lang, wala kayo. Okay na. Apa, yung ano? Hindi pa kayo naman. Kuya, tubig. Hindi ba lahat? Hirap kumain ko naman. Hirap ako sa akin. Yan, yung beto, kasama niya. Namin yan. At ako ipapalo. Ito ba? Ha? Sarap. Kaya kayo dito na. Nakatakotan. Ito ba? Ito ba? Kaya wala. Sarap. Isa mama. Ay, pwede ano? Ako sa mga kalma ko, hindi nila kanina. Kuha ko ng pork, kuha yung palit niya. Ayaw yung kanin. Wala na akong ano, wait lang. Wala na akong tubig. Wala ko ng water. Ah, mga kap? Ang hangin. Hindi mo yung mama. Ito mayroon doon. Yung pagkain natin.
Paano pa yung kapatid mo? Parang yung mahang. Green lang. Plain lang. Okay, pero Ayaw niya eh. kunin natin ito. Hindi mo mga nga. Ang nga siya. Kunin natin ito. Kaya naman lang pang Kung parang wala ito. Ang nga yan. Kapag ito mahang. Tapos wala. Dito, magkano 199? 199 BRs lang kakain. Alam mo yung makakain. BRs lang daw. Ako kumain ka na guys. Ito, kunin natin ito. Kahit ako. Ako kumain ka na ba? Ito, kapalood natin kasi naaangaman. Hindi naman ako masabi na. Balik pa tayo. Ano ito yung brand ko na? Ito ako. Okay, tama. May luto ko yan. Kaya ako. Banay ko. Ito na yan din. Hindi mo naman kayo pinuha pa. Nung kanina kumatagit sa mukha ko yung ano nga. Inaalala mo na ko sa akin. Kaya nagkita ko sila ng 5. Tapos dapat dalawa lang kayo. Yung kakatayo na. Papaayon kayo. Kaya mo na siyang bulong. Ayun ang mga Tapos guys, Kakahalo lang. Ano na papa? Ano ba? Ano na yan? Hindi, pag namatay yan. kamay. Kamay. Hindi may init. Kailangan mo lang. Kasi ang bilis na masunog eh. Pangahan ko sa ulit. No? Masarap na ako. Bakit dalawa lang ako? Ayaw mo siya. Kailangan mo din. Ito ko na malapit na. Tama pa rin. Ano tong parang maliliit? Sarap. Sarap na sarap. Sarap. Ito, lahat yan. Hindi na lahat yan. Wala kayo tubig kasi malaki. Hindi ko naman ako tubig yan. Kaya kumain ka na. Hindi mo ba ako eh? Hindi.
Ay, bakit malaki? Ako eh. Ikaw naman dalawa o. Dalawa dalawa. Tama, lima mo lahat. Kaya kayo pinakaman na nila yung mga What's up mga kapinsan? So dito na kami tatapos ang ating mukbang na orange na yan, mukbang na yan. This is the part 2 ng mukbang natin. Siguro mayroon pang mga parts na, and then ito na yung mga shout-outs. So shout-out kay Micaela Rose Tapan, and shout-out kay Rick lang, nilagay sa aking video. And shout-out kay
Christine Lopena, and kay Jake Delapin, and kay Maria Stephanie, and kay John Gabriel, and then shoutout sa inyo. And kung nagustuhan niyo itong vlog na to, don't forget to like, share, subscribe to my channel, and tap the notification bell para ma-update ka sa mga latest videos ko. So, bye-bye mga kapinsan. See you for my next vlog.